Tatak kay gayud ang pag-graduate sa atong 548 ka scholar sa University of Southeastern Philippines. Hilabi na nga 24 kanila mga cum laude. Well, thankful kasi nagbunga lahat ng pinaghirapan namin. Actually po, kulang lang po talaga yung thank you para mapasalamatan si Congressman Carlo, no? Dako, di ka siya tabang. Sa labi na sa akong mama, kay akong mama man nagpaskwela sa kuha. So, ang tuition na lang, ginakero sa akong mama para sa kuha sa paskwela. Congressman, sana ho ipagpatuloy niyo pa pong proyekto ninyo na Oplan Kaalam para ho sa mga susunod pa ng mga estudyante. Magpadayon kitang magpa-eskwela sa mga nanginihanlan, kini si Congressman Carlo Nograles sa Tatak K.